What's up mga ka-fighting? This is your Tito Jhay and ngayong araw na to tuturo ko kayong gumawa ng low carb siomai. Fighting! Fighting, natapos na yung ating recipe video, pero sa tingin ko pumalpak yan, no? Kasi dapat siomai po yung ginawa natin, pero ang lumabas hindi siya mukha siomai. Nagmukha siyang nagmukha siyang lumpia, nagmukha siyang kikiam. So mga ka-fighting, pasensya, sobrang pasensya, I failed to show my love for you. Anyway, tikman na rin natin, no? So nag-prepare ako ng sauce. Ito ay
Ito ay Coconut Aminos. So, may Coconut Aminos sauce ako dito. May kimchi ako dito at saka ito chili garlic ko. So, tikman na rin natin kung masarap. Actually, gumawa ako ng low carb siomai ngayon kasi gusto kong subukan yung ginawa kong chili garlic. Para talagang partner na partner sila. Pero hindi, ito mo. Yung siomai ko, nagmukha siyang hipon na kikiam. Anyway, tikman pa rin natin. Tikman natin sa aminos. Wow! Yan, lagyan ng chili garlic. Tsaka konti aminos. Ating. So, kahit hindi sumakto yung inisip natin na outcome no, masarap pa rin siya. Okay pa rin yung okay pa rin yung karne sa loob, maganda pa rin yung pagkakahalo and fighting pa rin. So, ayun. And kahit na nag-fail ako to show my love for you, masarap pa rin. So, subukan nyo pa rin to. Ako, hindi ako tigil sa pagsubok na to hanggang sa ma-perfect ko. Sana sa susunod ma-perfect ko na. Kasi kung nakita nyo yung picture na pinost ko ng isang araw, talagang hindi siya mukhang siomai. Mukha siyang siomai na kikiam, na cabbage roll, na ewan. Basta yun. Okay? So, pero masarap pa rin. And ito, fighting pa rin. And we're done with this video. I hope marami kayo natutunan and nag-enjoy kayo. And subukan nyo po yung recipe namin. I-post nyo rin po sa grupo natin once na try nyo na. Okay? So, ito po ang aking cabbage siomai na kung saan I failed to show my love for you. Alright. At ito ang nag-iisang tanungan ng bayan. Tagapagpaalala, pag may nakalimutan ako yung Tito Jhay at like ko sinasabi. Pare-pareho lang yan. Pero magkakaiba. Bye-bye! Tapos hanapin mo na lang sa loob. Wala akong Nasa hypermart na kami. And mamimili na ako. Mag-LBC muna, bayad ng ilang bills and then